Langis na sinungas. Ay, kaya hindi ka tuyak ko. Ikaw matalino, yan na kauliyog puno. Wala mo halo. Limbangan mo. Galiyog ko na. Ayun ka ba? Kakuday na kay mo. Magpapalot ka susun ka, ha? Ay, di. Parayaw-yayawon pa, tumlangan sa kao. Sinako ikaw, paglungog na kao, bangunal mabaya kao, kudyang way makasasaw. Isan ba magunog kao, ikras ko yan ikaw. Pang rayaw-rayaw kao, simbo mo lang iskaw. Pagsakali. Asubutan na kau maray tagapal mayisaw. Kaya ato takaw ang samboy Pagkaan sa kanila tumagin niya, Ram. Ulahon ko sa ituan. Mamaya kau. Mamaya sa jawa. Hindi ako magpanabangan ikaw. Ano yung lagi? Ha? Ano lagi? Di ba magpalamang mo kung ikaw? Wala. Lumotoy kang daw lagi. Magpalamang mo kung ikaw. Wala mga ilagay ko, bang bukon ikaw. Balak yung bagay-bagay yung mukunda ako. Hindi ko na sila. Wala, ikaw na. Pada sa nawa yung naman siya. Ayos na. Pagka kita yarino, apagagbagan, ay kahong maluman, likatsin pamaranan, di ko nakatahanan, bangatong bumbungan, makamatay itungan, di ko maangan-angan, bangay sa baharan, bakaw katiyaunan, ba ikaw pahinangan, tasing biyungan, mahangot banggagunan, imilik pa
pasumangan, aon pag-aapaman, aon pagtatalangan, aon pagdudualanan. Ayaw bakaw malingan, imbes ra kutuman, bakaw katiyakunan, kung nitiman langan, bakaw din umuman, aon napaglulunan. Magkamulaton ka kunajalin, gungungo. Ayaw naman gulo ngayon. Magsosoin tahon, maglilingkat kao, magmamanis kao, kamatay ikaw, makainlap kao, kaya nabakaw, way makasasaw, ay pagbilabot pa punong takaw. Marayaw sa ko sabihin biso. Payo ka na. Way makasasaw, inaatod kao, tok tanakaw, pakain kau, palupa ay kau, iyo urta sa kau, bisalin mamaigo kau, iya atod tanakaw, bisalin makain kau, bisan pa'y magpanaw kau, bisan natutog kau, piapat tatarakaw, bagay tayo kau, inisublihan takaw, bukunda manakaw, paliling kau, iban paturun kau, bagay tanang kau. Tanang ka bagay. Pareho pagtaw na kau. Daw ka nila. Natuwa. Daw mo ba? Ayaw mo makaw maglata, pagtali ka o pagbista, para ka makita, aw mo sila maluwag, in pagmata. Bitawan mo lang matanda. Ay, Di mo na akalion na maampamoy sa atod kangko kita isang maluwag pa niya to. Malag ko niya to. Pwede sa ito mo ka na po doon. May akong sabi mataya alin. gabi apa pagtula ha? Ano Patalo sa naway. Parang pagmo, kulang malabong mo niya to. Patalo sa itaw. Oh, ya. Patalo siya. Ikaw wala nang lang. Yung biyalan naman niya to. Wala nang maluwag mata. Kita magbagay-bagay, magsabong sa wasubay, baita at takahubagay, auno sila malabong-labong, inkilo! Nauna-una ng bisaw nga. Hoy, mangutot ka mata, kilay man sa pilan, kapit patasin kilay. Papabay mata. Alam mo yung kilay? Pamala mo yung kilay. Eh, para may asinhan. Malawungin kay mo. Malabong din kayo mo. Amin yung may malamong. Amin yung may pagkatong malamong. Naisok ko sa pamulan yung manglako sa si mabungis ka. Bukod ba ako mamungis sa, may talang mo malamongin. Oh. Nakakam lang nga. Ano, kumalawungin kay mo. Amin kayo. Malangwit ka. Lamong niya oh. Ba't dapat ikaw sa mamalangin ka ako? Ba't masal ko kay malata? Bakit sa kong kumbiyak si Nini? Hat. Kung kamu, imagsukong na ko'y malawong na. Kusa. Kung kumbiyak si kamoy niya, ayang langas na. Isan mo na ang bukas. Bago mo. Ang bago ka
Baka na mo. Bawa nga. Balikan ka sa bawa. Baka. Makatawa ko. Uy! Ako makalaging ngiti. Uy, saan mo kayo ngiti? Ay, kaysa po katawa ulan ako niya malingkat yung bawa. Mabuti na ako. Ayaw mo natin kayo mo. Balikat yung bawat. Ikaw nga bang bukaya siya pa? Baka ka naman niya po nila. Ang sila maputi! Sila mawawag na. Walang may laos na. Maglalo na papantay. Matintay mo. Magkutumali at yawag. Matagyak patakoram. Maputi pa rin niya to! Magpamutunutulan na dyan. Kako na katatan. Baka na ako na kayang maputi yung suko mo. Yung suko mo yan biyak sa lungta. Siya na nila nakarasimula din. Alam mo nakaw. Na magbab ko tayo mangod. May tayo sa kako na katan. Yun may malawang kilay. Yun may malawang mata. Yun may maputi. May kakako Ay, katan. Maria, sungkod. Amo niya may biyak mo daw. Ini kawin na magbab ko kung kumalataw. Gusto May nito kakako mo kako. kanila. Kakilamo kayo mapayan. Kami na uno. Ang nato mo yan. Alam ko siya nagawala-wala ko rin. Astagfirullah lang. Ano mga nanganal ka? Oh my God. Isang kita nagambang. Ah. Kamayaksan mami akan mari. My God. Dayahan sa... Ay, nato. Yung kayo na tangan. Di. Anak sa niya, tajuan niya. Ano siya? Ay, natuwa mo. Ibang jambat na. Ako muna iskat daw na kami isa ko na sumali ba daw nangyari ng try mo. Wala natin play. Ulit, ikan mo tumang. May tata ko bang yung Islam yung ako ama. Ah, kasi. Di ako pahinga-hinga. Ah. Dati naman ba ni Diyo ni Daya mo? Yan na. Ni Daya mo. Pagkanda ko na biya si Tami nila. Ipagsisipak na mulong na sa amin. Kalau may kasipak yan. May tata ko sa bang sa amin da. Pahadilaw ba mong patunguran sa jabyan? May tata ko. Daya ang pasalaw ko inaan. Tumangis na sa amin, ipamina. Nauna-aun daya mo niya man, ganyan nung halong karap. Nagyamat yung sinya mo, yung pasimuya si daya mo ko. Mamaya si Magtay man ko. Ubos na para uun para yaon. Ay, lola mo. Pauyo, ikuha niyan. Dahon man Nakayat ang mahalong na tihok, diyan na balong na misalaw na malaas. Hey, doon na sila mahulugong. Mahinahulong ang panay naman. Malaw na! Kaya mo lang na ipagbilong na niya. Pagtihong pitulilyo ni Nina. Malaw ko ang di. Apahadilong ko biyak. Baita ko lang sa wangin. Nabiyay taon sila sa mga pangulo. Kapag ganglaw ko, bihong na 7 milyon. Nautukan ako lang namang urupya. Bibigyan ko lang ako sintiyan. Bihong ko yan ako. Lahok ko. Nabay tata ko, kita sila sa mga wala na na TV. Kita ko na wala. Kita ko na. Napiyakita mo na. Wala na siyang lahangin. Nakayro na siya. Kaluwi siya. Ano? May kayang. Para sa sindala mo. Asal may mga kira kami daya mo. Ito ka walang kasi pagkakapatay. Kaya mo na ini. Ito yung gaya mo nun. Pag kinakais natin daya mo na. Makikirap.
Pag sila kay dala mo yan. Pagkamatan ko. Ano yung sinakit kayo mo? Harapan niya ko no. Ay mo na niya. Ay mo na kaanday ako. Pagkakit na sawang mo. Makit na hinawakan. Tulog na ko. Ikat ko ba kayo na? Solo na dyan. Napakitap niya eh. Isa lang. Tulog mo gano'n din. Hoy, natuto. Ito ka po nga. Oy. Nade. Dilag ka, Iwan. Di ba maingin katan? Isa ko kagangatan. Maling kasarang kusang. Mahasap pas paninilapos na kau inuskan. Tapos na kau iyakan. Lupa na kau milikan. Tapos kau malikatan. Bata kau kasukan. Bata kau karakitan. Bata kau kakitukan. Ako rin, Sandy. Bali, bali. Pagnan sinadarin mau dalam naulo kau pagkapasungon asuko ko kay Mimi waira ka kampung mo Away, San. Ay, kaprobralasya. Hulog ka mga first time yan. Sige, babagay, may sumaparabay. Akalangan magpanday, kaya na istambay. Sarang manulay, sungkaw mariabay, ribli pa kaw umagbay. Yayawan. Yayawan. Lagi rin kau sila nilutak. Lupot mo na masira. Masaling. Pati doon tinutak na. Dakaw is nang wahira sa sao. Sabang mabayakaw. Para ikusong kao. Reblyo magbay pakaw. Mahang. Ayaw makaw makubla. Nagtatay sa dayina. Malingkat makawida. Gabaitan kumala. Atay kumalga. Pag nakasunga kumatwida. Ulin ko ay bida. Ikaw ang magtipo-tipo. Yato rin kaptangan ko. Inalkan ulma ko. Patay na patay ako. Awak to kakari ko. Ikawin niya abot ko. Bago makakatoy mo na niya. Libre sumapu-sapu. Ulinan ko isi ko. Koroyon. Oy. Mabubusap kau. way sa mapagabubo di mo sinuna kita mawaya Pero may iwan ka na. Napay. sari-sari
Sana kuya mo. Gimana ako magpayo? Sa, May guna ni magkaulog ka. kaya ulang lang maghibok. Maraya tarit ka ulit ah. Magtataon. Sarinaw, taon. Pamanda nang meron sa amin. Bawat yang May Kasan ni Mamo, kita tulis ng ulinan ko yung tok-tok. Lapayon ko yung buhok. Pati na ba? Hindi na ka. Bilingkod na katuwang. Ito hindi na masinang. Panakiman malanda. Dulog na akaw. Nakalok na katuwang. Nakikulan. Malingkat matakal. Bisan di na malimang. Uli na ni lang. Kaya ano rin, ipakita. Mapukpok ba ka na niya? Parewa to, ipagulin mo. Oy! Oy! Pagpasanggal ka maun! Hop, hop! Nakarap lang, Mari. Ang kanay naman nagsiranan. Hop, hop! Kung may lagat niya pabagyan ka na? Amo na ba? Kayo mo rin tabis kakun kan magula. Ang ganda niyo muro ko. Sabi ba ko sa mamususin kayo mo? Kanya-kanya na tayo. Akan kita nyari magkabangin yawe sa maglangog magkajari. Ako na nagagin apal ko tayo mulin. Bangdi umulin mare, bangdi umulin mare, mabuga babae. Okay na kalala. Iwain sa lisun, dumalaw tempo na ukaw pasinupon. Ulin na kawamukton, sambil galak-galakon. Allah! Nagtiksik ba kibiyan? Mga tumaas. Naglagal kita yare. Iwan mag-isturi. Dungog na magkauhani. Pagkakahuyari ini. Uy, bilang dihilandan. Galakun kawis na di man marayaw rin kurinti. Ay, Allah! Uy, babay ba? Uy! Makakot ka ba ka? Di ka makulis ko ang mga kasublat ko. Basublat pala yan. Bisa na ko'y pakwa kasusublat. Basublat. Ano ka? Uy, masulat kayo mo. Oo, siya. Ayaw pagkaw na sisublat ka, basublat. Bisa na ko'y pakwa kasublat. Oo, yan. Kumat mamaya si palipat-palipat ko lang pakado. Wala si Mamoy Hala. Wala ko Mamoy Talingan. Mamaya na nga si palipat-palipat ko yun eh. Ano? Sampay tayo sa... Ayun siya laro siya. Ang baba. Ay lama, ay alamal tumtuma, pagkakita yari na, magsagina-sagina. Magbaya ke manuna isda, katuran pinta lima, alayang salama, balayan. Ah, bisan ko iwan ita ko katulangan. May tabay sa tingin. Pumarak pa buko na mo. Di ba ako manakuno, sumarag Bisan ako. ko iwan, anak nila muran yan. Awa siya sa kaman ako. Na! Na! Namumum. Magpanungog. Magpanungog. Nangum lang nangum. Sabi na pa lang mga ito. Na, pira.
Matumpag dumupakaw. Kawo inulin ka. Dilumawak lang nga wala. Nakaragot wala kaw. Lumay na yan. Diyan sa pagdaputan. Ay naman karot-karot. Magpasang magpasakit, umabot si lima, wala na nakakaragot. Sumay parang buto. Nakarakot ka. Ayan, Magiras na lang, magiras na lang. ayan, pinapaulihan. Ano ba ito? Pagkapangutay ni Biatasul-hasini, Pangay palaway kami, Aslat hikuan iniwala kubun na kunti, Apamagsang karang bagitu bagini, Tingkat tinggi daw muhin na lang, Bisan senda impis ni wala lang purutuhan ni. Mamaya silang maglami, ako mag-excuse me, kita kawis ng kakanauno ini. Panayay. May tala, oy, pabiyaning, pabiyaning. Uto! Uto! Oy, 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 asa? Uto! Uto! Tumukula ko itago. Nagdagdag sa kadyang pasal mo kayo. Uto maghusos. Ayaw makaumasat ko, lumikat sa langan. Ayaw na kau mamunyo, bisan kau pangkatdaan mo, pamagin mo mamayuhanan, ikaw inhalukot ko. Isang di na masuko, kulinan ko, tayakon kuninta ko. Jaga-jaga kau, penulaw. Ako wala sa kanak ka. Biasa si pangawin na. Malikat pa sabi nila lampikan. Ah, Dahil ibang magtalak ako. yawit. Wala sa kanak ka. Klaro, klaro. Kaya patan. May papisaran lang dyan. Karo ako yan, tayakon ko yung tako. Sangsang lingkatan, di ako kasulutan. Mga turoon itlapaan, di ako pagratan. Ayaw. Pangulin nilausan, pangulin nilausan, tulit pagaw na pinsan. Huwag ka nila dyan. Sani ka, Kausap ko lang may Bilan magbagay-bagay-ba, ang masuk sa watay, nais din na magpuntay, di ataw atay. Mangulin di sampay, tulit pagaw miyatay. Sampay ko na. Sampayan na, kalupay ko na lang na. Sampay ko na. Sampayan na, yari mo takmay. Lahat ko, putusun ko na. Kasampay ko na may. Basta putusun. Sampay ka. Well, masa nga pagputos. Putusun ko. Marami namin batanaan. Oy, doon na ba kayo ha? Natuloy kapdaran ko, tay sumusan siya ako, hawak tu kakari ko, ikaw sa inaidul ko, ay mahal ka umanugpo. Sakali. Kita kau simpanay ko ni makurapsikan ko, inyaw ko doon ko, wala yun. Nakakapugduma ko sa saya kada. Sabot na lapikan da. Oy! Dulo na ginawa. Ayas ka. Oy! Ako na sa malampik. Ah! Oh, Oy! Oy, pa! basa mabukasaw kat biyaw, gimuwa ko ang katiw ba. Huwag ko na